Bigo sina Alex Ayala at ang kanyang American partner na si Hailey Baptiste sa doubles tournament ng Italian Open. Makaraang sila ay talunin nina Taylor Townsend at Katerina Siniakova sa score na 6-2, 6-1 sa Rome, Italy. Sa simula ng laban, nakakuha agad ang abante sina Townsend at Siniakova bago tuluyang nakontrol ang laro. Samantala sa NBA, hindi matiyak ni Lebron James kung magpapatuloy pa siya sa susunod na season o magretiro na. Ito'y matapos na sila italunin ng 4 na magkasunod ng Oklahoma City sa playoff. Pero maaaring lumipat ng ibang team ang 41-year-old na NBA great.